Praise God, isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Muli po, kayo po ay malaya na makakapanood, makapakinig ng mensahe mula sa ating Panginoon. At ito po ay hatid sa inyo ng Jesus Christ Saves Global Outreach. Bago po ang lahat, manalangin po muna tayo sa ating Panginoon. Ang manaming Diyos, sa pangalan ni Jesus, muli kami po ay lumalapit sa iyo, Panginoon, and we acknowledge, Lord, your presence, O God. Sa bawat isa, Panginoon, na manonood, makakapakinig ng salita, Panginoon. Dalangin po namin ang mga salita mo ito ay tumimo sa aming mga puso, Panginoon. At may apply po namin sa aming mga buhay. Salamat po sa iyo. Ito po kami pong dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. Praise God. Mga kapatid, mga kaibigan, ngayong pong panahon nito at ngayong pong buwan, ay uh, ating pong uh, ginugunita o oh, ang ibang tao po ay sila-celebrate ang uh, Valentine's Day, o yung sinasabi nila na ito daw po ay uh, palahon ng mga puso. Alam niyo po, there is no such Valentine's Day sa Bible. But, sa Biblia po ay may binabanggit na puso sa puso or heart to heart. Ito po ang last ko pong ibahagi po sa inyo ngayong pong umaga. Dito po sa aklat ng Psalms chapter 24 verse 4 up to verse 5. Ito po ang pagkakasabi sa Awit He that hath clean hands and a pure heart who hath not lifted up his soul unto vanity nor scorn deceitfully he shall receive the blessing from the Lord and the righteousness from the God of his salvation Sa Tagalog po ito po ang sabi ng salita ng ating Panginoon. Siyang may malinis na mga kamay at may dalisay na puso na hindi nagmamataas ang kanyang kaluluwa sa walang kabuluhan at hindi sumumpa na may kabulaanan. Siya tatanggap ng pagpapala na sabi doon, pagpapala sa Panginoon at ng katuwiran ng Diyos ng kanyang kaligtasan. Ito po ay usapang puso sa puso, heart to heart. Sabi po ng Bible, He that hath clean hands and a pure heart, who hath not lifted up his soul unto vanity, nor sworn deceitfully. Ibig po sabihin nito, sabi po ng Panginoon, siya daw po na may malinis na kamay at may dalisay na puso, of pure heart. Ito po ay uh, patungkol sa kalinisan ng ating mga puso. Uh, meaning, na dito po sinasabi ng Panginoon na ang ating mga puso ay mahalaga sa ating Panginoon. Kapatid, kamusta po ang kondisyon ng ating mga puso? Kamusta ang kondisyon ng puso mo? Paano mo ito tumitibok? Kanino tumitibok? At sino ang nagpapatibok ng ating mga puso? Sa Jeremiah chapter 17, verse 9 up to verse 10, ito po ang sabi ng salita ng ating Panginoon. The heart is deceitful Above all things, and beyond, cure who can understand it. Verse 10, I the Lord search the heart. Ang Diyos daw po ang nakakasaliksik ng ating mga puso. I the Lord search the heart and examine the mind to reward the man according to his conduct, according to what who gains riches by unjust means. Meaning to say, kapatid, ang Diyos po ang tanging nakakasaliksik ng ating mga puso. Siya po ang nakakalaam ng ating isip o maging laman ng ating mga puso. Now, scientifically speaking po, ang condition po ng ating mga puso, the condition of our heart, your heart, will affect how you relate and see God. Sabi nga po sa Matthew chapter 5, verse 8, Blessed are the pure in heart, For they shall see God. Mapalad ang may malinis na puso sapagkat makikita nila ang ating Panginoon. In the Bible, the heart is considered the seat of life and or strength. Sa Biblia po ay tinutukoy ang puso po ay uh, pinakasentro po ng vital organ ng katawan ng tao. Our heart is a vital organ It is a muscle that pumps that pumps blood to all parts of our body. Alam niyo po ang puso po natin, ito po yung nagpapump sa mga dugo po natin upang pong mag-function po yung ating mga dugo sa buong katawang po natin. Sabi po dito na ang, uh, ang ating puso, ito po pinaka-sentro ng uh, katawan ng tao. Ito pinaka-vital organ. Kaya nga po, kapag ang puso ng tao ay hindi tumitibok, meaning to say, siya po ay patay na. But you know, napakahalaga po ng puso ng tao. Yan po ay sinasabi sa Matthew chapter 5 verse 8. Blessed are the pure in heart for they shall see God. Ibig mo sabihin, ang puso po natin ay mahalaga sa ating Panginoon. At sabi ko nga po kanina, scientifically speaking, ang uh, ang ang, uh, ang, ating puso, ito po ay nagbibigay ng uh, oxygen or nutrients para po mag-function yung daloy ng ating mga dugo. Now, what are the three facts about the heart? Ito po ay puso sa pusong usapan. Ano po yung mga mahalagang bagay na dapat nating malaman? Ano nga po ang naibibigay ng ating puso, literally, sa ating katawan? Your heart, my heart, beats 100,000 times per day. Ito po yung tibok, kapatid. 100,000. Can you imagine? Ito po yung tumitibok. 100,000 times per day. Kaya po yung ating puso, yung ating, uh, yung ating uh, pulso, kung ating pong babantayan po ito, ito po ay halos kasabay ng tiktak ng orasan. So, ito po ay kasabay ng pagtibok o pag, uh, paggalapon po ng mga, ng mga uh, time clock. Kaya nga po, matutuwa po tayo, tayo po ay ng Diyos ng kakaibang uh, Uh, bahagi ng katawang po natin. Yan po ay walang iba kundi ang ating mga puso. And your heart, my heart pumps. Pala pumps po, yung tumitibok. About 1.5 gallons or bloods every minute. Kaya po yung daloy ng ating mga katawan. Ang puso po ang bumubomba upang dumali po ang dugo sa buo nating katawan. Kaya po, alam niyo po, mapalad po tayo, tayo po ay binigyan ng Panginoon ng puso. Kaya po, mahalin po natin ang ating mga puso. Pangatlo, the facts about the heart. The average heartbeat of a woman is about 8 beats a minute faster than a man's heartbeat. Ibig mo sabihin, uh, scientifically speaking, mas mabilis po ang pagtibok ng puso ng babae kaysa sa lalaki. Sabi po ng Bible, it's about 8 beats a minute faster than a man's heartbeat. Kaya po ang puso natin ay mahalaga sa ating talaga Sa Bible po kung ating babalikan, isa po sa mga ligkod ng Diyos ang talagang malapit sa puso ng Diyos, ay eh, walang iba kundi si David. A man after God's own heart. Kung gaano po niya minahal ang ating Panginoon. At alam niyo po, sa buhay po natin, tayo po ay tinuturoan ng Panginoon kung paano magmahal to love God and to love people. Kailangan po uh, ang puso natin bilang mga anak ng Diyos, bilang Kristiyano, tayo po ay malaking uh, uh, maka-apekto po sa buhay ng mga tao. Bilang Kristiyano, kailangan, ang uh, mga tao po sa paligid po natin. Kung meron po tayong pagmamahal, if we love God, we love people. Kung mahal po natin ang Diyos, dapat mahal din natin yung ating mga kapwa. Now, may limang bagay po na gusto ko pong iwan po ngayong, uh, ngayong, ngayong umaga. Paano po tayo mga kaapekto and paano po natin matatouch ang buhay ng mga tao? How can we touch people lives? Una, number one, tell people how much you appreciate them kung paano natin sila na-appreciate. It is by love. Kaya nga po, ang pag-ibig po, hindi lang po ito sa salita, ito po ay isinasagawa. Pangalawa, observe carefully how people express their love. Kailangan po ang pagmamahal. Hindi lamang po yan sinasa, uh, sinasabi, yan po ay inexpress express sa mga tao. Kung mahal mo ang Diyos, dapat mahal mo din ang kapwa mo. Pangatlo, unload others' burden, by praying for them. Ipanalangin po natin yung mga tao. Mahalin natin sila. Sabi nga po ng Bible, there's a passage in the, in the book of uh, Matthew chapter 5. No? Mahalin natin yung mga nag sa atin. Mahalin natin yung mga kaaway natin. Kapatid, mamamahalang mahalang natin yung mga tao sa paligid natin kapag tayo po may pagmamahal sa ating Panginoon. If we love God, we need to love people. And then, challenge others to pray for you and others. Ipanalangin po natin, hindi lang po yung mga iba mga tao, yung mga, yung, uh, yung mga mahal natin sa buhay, ipanalangin din po natin yung mga tao, kahit yung mga tao sa paligid po natin, yung mga wala pa kay Kristo, ay kailangan po natin ipanalangin. At ipakita po natin yung pagmamahal ng ating Panginoon. Share God's love. Ibahagi po natin si Jesus. And then last, Help others to find the way. Kailangan tayo po ang magiging uh, uh, kasangkapan ng ating Panginoon upang maihatid po natin yung pag-ibig ng Diyos sa kanila. For God so loved the word that He gave is only begotten son dahil po sa laki ng pagmamahal ng ating Panginoon. Doon niya ibinigay ang kanyang anak na si Jesus upang ang lahat po ng tao ay makatanggap ng buhay na walang hanggan kapatid ang tunay mong pagmamahal ay matatagpuan natin kay Jesus. Yan po ang tunay na pag-ibig. Kaya nga po, si Jesus po ang pinaka-sentro ng Biblia. Siya po ang pinaka-puso ng Biblia. Walang iba kundi si Jesus. At alam niyo po, kung, ba, kung, kung bakit po ang puso po na, ang ating puso po, ang pinaka-sentro po ng vital organ ng tao, dito po nilagay ng Diyos ang puso natin upang dito po natin siya makilala at mahalin ng buong-buong puso. We must love the Lord with all our heart, with all our mind, with all our soul. Kapatid, ngayon pong umaga, manalangin po tayo at hilingin po natin sa Panginoon na tayo po ay uh, bigyan ng Panginoon ng ganap at totoong pagmamahal na nanggagaling sa Kanya. Without God, without His love, hindi po tayo mabubuhay. Ang pag-ibig po ay nagbumula sa ating Panginoon. Manalangin po tayo ngayong umaga at ating pong itaas ang ating mga kamay at hingin po natin ang biyaya at pagpapala ng Panginoon. Hindi lang po sa mga bagay na material, kundi po sa pag-ibig na uh, inaalok po ng Panginoon sa bawat sa po sa atin. Manalangin po tayo. Ang manaming Diyos, salamat Panginoon sa ipong dakilang pagmamahal po sa amin. Lord, minahal mo kami, Lord God, with your unconditional love, Lord. Minahal mo kami kahit kami makasalanan, Panginoon. At kami ay uh, tunay nga, Lord, ay uh, minahal mo, imiligay mo, Panginoon, ang iyong kaisa anak, Lord, bugtong na anak na si Jesus, upang ang sinamang maniwala man ng palataya, Panginoon, ay may buhay na walang hanggan. Salamat, Panginoon, sa uh, kaligtasan ito, Panginoon, dahil kami ay minahal mo, Panginoon, at uh, tunay nga, Lord, hindi ka tumitingin sa aming pong panlabas na pagkatao. Ikaw ay tumitingin, Panginoon, sa loob ng aming mga puso. Kaya po kami pong dalangin, Panginoon, pagpalaan mo nga po ang buhay ng bawat isa, babae at lalaki, Panginoon, na nagmamahal sa iyo, na, na patuloy, Lord God, na uh, nagmamahal sa iyo, Panginoon, ng higit pa sa lahat ng bagay, Panginoon. At yan ang nais mo sa amin, Panginoon, na express namin, Lord, ang aming pong pag-ibig sa iyo, ang aming pag-ibig sa kapwa, to love God and to love people. Panginoon, salamat po. Ang lahat ng ito ay amin pong dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. Kapatid, Jesus loves you. Mahal na mahal ka ng Panginoon.